Nitong July 17, 2021, ininspeksyon ni Pangulong Rodrigo Duterte ang bagong tayong state-of-the-art passenger terminal ng Clark International Airport o CRK. May 8 million passenger capacity ito kada taon, doble sa kasalukuyang kapasidad nito. Mayroon itong 4-floor levels, 18 aero bridges at color-coded boarding gates. Mayroon ding blue tint sa mga glass structure partikular sa security screening area kung saan sinisimbolo nito ang Mount Pinatubo Crater Lake. Bida rin sa airside retail area bilang hanging fixtures ang pinagmamalaking parol ng Pampanga. Habang tanaw naman sa labas ang Mount Arayat at Zambales mountain ranges. Liban sa ganda ng infrastruktura ayon sa Pangulo, malaking bagay ang paliparan upang mas lalong sumigla ang ekonomiya ng buong Luzon. Mas bibilis umano ang transportasyon ng mga palabas at papasok na produkto sa buong kapuluan. This development will also certainly boost economic growth in North and Central Luzon and provide these regions their own gateway to the rest of the Philippines and the world. Ayon sa Department of Transportation, bukod tanging ang CRK lang din ang paliparan sa buong bansa na gagamit ng contactless check-in system. Contactless insofar as coming in is concerned, contactless insofar as checking in your luggage is concerned. This is the first time it is happening, and it is happening at the Clark International Airport. Ang New Clark Airport ang isa sa 6 na major projects sa ilalim ng Build program. January 22 ngayong taon nang i-handover ng Megawide GMR Construction Joint Venture Incorporated ang Certificate of Completion sa pamunuan ng airport. Pinondohan ng 15 billion pesos ng Bases Conversion and Development Authority ang nasabing airport terminal project. Batay sa unang pahayag ng DOTR, inaasahang magiging operational ang paliparan sa darating na Setyembre. Rainiel Pawid, CLTV News.